Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag guys kung may ligong ka o traditional hilot. First time mo nang nakita, tarawag yun para sa imo. Maayong buntag. Maayong buntag ma'am. Kung sa ganin mong ipamati, makalakaw. Makalakaw. Pero, Kanang diri sa may sampot siya ba? Kato nagpahilot ko first. dire yun? Wala to siya. Dire? Oo. Tapos? Napiktuhan diri. Nang siya ni banhud gabi. Di ko kalakaw ya kay inipilihok na ko ani. Sakit yung kaayo. Mautong pa jud ko. Ito yung mangihi ko. Maglangalalay na ko sa iya. Aso may pinakasakit jud sa may dapi-dapi? Kanin dire jud, dire? Oo. Ana? Kanin jud dire. Nya, di kadadala lang jud nako. Kay sakit man jud. Wala naman inumig tambal bro kung sa'yo. Alaksan. Kumusta man? Naman ko sobra. Medyo naa siya alivyo nga gamay. Yung mata to, pag mata na pagkabuntag, may-connect siya diri sa kong pako. Isa ka na po? Isaka. Di na po ko ka. Huwag ka magbasa hapon? Akong Hapon gabi? Ay gahapon yan. Dalikyat si kong panghakbat kay kadung akong dugo. Oo, to. Kaya dili naman ko kabasa, jud inig magdugo. So nagdalikyat ko gahapon. Nagaman? Maura to, wala na, nanghaplas tayo nito. Sa plaza na ko sa iya, kay sakit kaayo. Asa man ako na, nagsakit na bago ka na-plus. Bago makaligo. Oo. Nagsakit na siya. Mga kuwanda niya, mga alas 12:30 man siguro yan, nagpatulog ko bata. Pagbangon ako iya ba? Ano man akong bangon? Naman murag, agay, sakit man. Wala lang. Akong gi-stick. Anak ko ba? Stitching ko. Anak akong tiin. Ano sanap? Wala lang, wala lang. Untod akong tiin sa buyod na. At tumipalingki, gipailisan ako itong chinilas ni Papa. Lagi, itong natag. Sa buyod naman ako lakad. Tulong na ako. Itong talang. Napagagabi ito na ito na kaya niya. Ito nag-iin ko sa iyo na. Tapos na natawagan. Then, katapag-tawag mo ganun mo na timing, naputin na nawag. Manawag ka kapasok. Pero ang text na rin. Analisyon ka na mo, usab daw. Tawag ka. Timing ba, mo nagsabay ata mo. Kay ang maingon lang sa cellphone no kay off. Oh? Mobile is off. Ano ba? Ito maasa na ito man po. Ano siya pang cellphone? Sige. Ulit na po. Wala niya reklamo basta di matawagan. Dahil na timing lang to siya. Na namang ginanawag na to. Na pag magtawag, na-text. Ano to, di ba nakasulod ka? Wala na lang ipamati. So kanin nga side na igo ang tuo. Ang putsa, ang ginawa, kwan. Mag-isip ako ginawa. Ay ko kay gunahon na sa mga kwan. Nag-uulong na sa Ito ang gaing nang bantay ang pamilya sa papa. Wala ba ako dito? Kasi akong analyze, bakit magsunod. Bantay lang ha. Siya magulong mo tali mo. Agapon. Kung ayaw wala maglayo ra mo sinuha. Katay mo kuan. Murag ni kunik po nga amigo na to siya. No? Nako na natingala mo kuya kay. Anak ko na. Check mo na maayo na sila. Oh, may ganun. Anak si Papa. Di may man po di mo papagod. Ay, oo. So mo accept sa permanente nga. Na okay na, di okay na. Wala sa magunaw kasi mo risbak na wala sa anak. Wala man po. Iya lang, okay ra gud siya. Sige lang ha, ang lang gud ta niya, observe lang. Kinamay mong sumay nakabantay, sabay lang. Nasa option na dito sa inyo makalusot. Nagmay ko nga ang anak. Amigo naman sila di mainom kita. Nagmay naman. Ako nagsilbaran lang niya ron niya. Ano kasi ba sa kainit ko? Nangitong. Yun sa inyo itong. Si Papa. No. Nangitong rin siya yan. Nangitong as in itim yan. Ano naman sa amin ka pa? Nakagibati? Wala man. Pagtarong ba? Nakagibati? Ay, sige problema. Sige, ilang muna si ate ko. Kaya siguro mo gina sila away. Ay, siguro mo na ano. Nagsakit yung Nagitang dahil. nangitong siya yan. Mababa. Naman, tingala kayo na gusto lagi na po siya madalagi ate. Okay na yung paminaw. Basta sige na pag okay. Siguro po siya booking. Okay naman. Mga kumama, okay ra, okay ra. Dili ka mahuri kay okay man. Magabot na sa tumo eh. Ano na?
Sige lang, tanaw lang ko na to. Sige, sige. Basig na kay shoutout ma'am, sa imo ang silingan. Ako papa, ako pahigit yan. Sige, sige. So, Kaya yung mama na, busy man good si mama good. Siya ang matungo sige lang. palino. Bilang mag. Makalugar. So ayan guys, shoutout sa mga taga Udaca, San Miguel. Estrada. Estrada Malaya. Estrada Pip. Estrada Pip. Digo City. Hello sa mga taga Estrada. Tanang mga taga Estrada diri sa Digo City. God bless po sa inyo ha. No, na si Ma'am Direto ang abangan ng mamayo yan ng pangatas kalawasan. Siyempre nabanan sa pagkampos mo. No, tanang nga mo doon sa kuha, mapahilot, mapatambal ng kamot ang mamayo. So, ayan. So, para sa inyo magsugod ako kilot. Shoutout and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So, hello po sa mga taga Estrada. Fine. Pero ko yung bata, makaya ra. Oh. Ano mong babantayan bata? Ano ang gusto? Di na siya matandog. Madugay mas ang kiyod na. Mausap ang nilaktan. Wala ko, lubot, baby. Ay na yun Sensitive dito kay Konda. Mapangka lang kuya pag kauman na Sensitive skin. sakit yan. Ini tinapangan mo? Bawas mo. Bawas mo yung lapin. Ha? Bawas ang lapis mo. Sila? Patulog hapon, lapin. Hindi mo na po. Lagi apil na po niya ya? Bawas mo lang. Ano na ko ba? Ano na ko. Nagpat. Yan ang naman. Bawas. Ano lang sa ini kaya sinang yan. Alam na gano'n naman kung ma-stress ka. Oh my God! Oh! Oh! Oh!
Ay. Kailan siguro siya yan? Nakibalaw niya? Mindful na siya. Ang pagkain na ako. Siya, sige na magbuhos ko. Isa itong miyagi. Oh, yeah, okay, yeah, kasakit. Sakit na yung tama na. Okay. Okay. Sakit yan? Sakit yan siya yan. Mayroon juga kung kuhan mo. Minta mo kuhan ha, kanang hagot ang dili, basta hapon na biin. Ay jugli ko eh. Wala na po magkakasa o gabi iya. Katulang hapon. Oo. Ganito lang kay patulong ako nito. Magbiyo ka kanang agom ka. Hindi pangalsa, ang sabay mo. Grabe, bata siya yan. Nakahapon na, nagkuhan ka basta. Bata. Siya, asma. Yan dito ang bata. Ano big aswaton? Naman sita. Bantayan lang. Maligong. Aswapon ka lang sa CR. Grabe ko ito. Okay na. Eh, ano hot na boy? Nakuha ko siguro yan. I-trip ko. Hindi ka ito na pagkuhan mo nabitil ka. Kato ito ang pagpasan mo. Ito ang pangutahan kay Paliga. Hindi ko ito pagpasan mo. Itong Domingo pa ko naligo iya. Hilang ko sa iyo kuya. Bisong mo sila kung basta. Gahapon, Gahapon lang dyan. Kaya itong Domingo naligo ko kaya nag-serve ko sa simbahan. My God! Agay! Aray! Aray ya! Okay. Ah! Ah! Aray ya! God! ang gamay. Isa rin nabigla naman ito ang pagpapon. Pero sakit naman siya yun. Sakit naman. Ato lang yung pagbangon ako. Ayan. Ako na dito na yung mga ganyan. Piti gamay ba? Ah. Kami kasi kami nakuto no? Ah. Ay. Sakit na nilok. Ay,
Iyakan na, iyakan na. Ang sakit niya. Okay. Ikat. Okay. Kaya. Ah. Ang sakit na yan. Kaya. My God. Ganun. Okay. Ay, agay. Agay. No, mag-jacket ko. No, yun. Hindi pa nagmabdo ko. Aray ko po. My God. Oh, mag-respe. Ayan. Huwag mo.